What's up guys? Ito. Mag-good vibes muna tayo dito sa may kasama ko dito sa trabaho. Okay? Kahit pagod na pagod niya, sige, tulungan natin at saka tinan nyo. Good vibes lang to ba? Good. Subscribe, like, ayo na lang beri subscribe, like, share. Okay, Superman, fine, clean, cleaner, fine. Okay. Ana, Alas. Thank you. Okay. Thank you, small fish. Kailangan ma-subscribe ba siya? Ayo, subscribe, like, share.